Matapos magbalik sa bansa, bawal ang kanilang mga napanalunang medalya. Nakipag-virtual reunion sa unang Olympic gold medalist ng bansa na si Heidelin Diaz, si Nanesti Petesio, Carlo Paalam at Yumir Marshall. Kasama sa kanilang mga pinag-usapan, ang Paris Olympics sa 2024. Nakatutok si Salima Refran. Magkakasama sa quarantine sa Tagaytay ang Olympic silver medalist na sina Nesty Pedestro at Carlo Paalam at bronze medalist Yumi Marshall na nagbalik bansa lang kahapon. Naka-virtual reunion nila ang kanilang ate na si First Pinoy Olympic gold medalist, Heidi Diaz. Kahit nagpapahinga, buo pa rin ang loob nila para sa target na makapasok at makapag-uwi muli ng medalya sa 2024 Paris Olympics. Isa lang po yung Sasabihin ko po, uh, walang hinto, ang gato lang ginto. Ganda. Galing nun, ha? Ganda yan, so, ha? Ah. Pahabulin kita, Jam. Sige Jam lang. Jam, <laughs> hindi. Walang competition. kanlang. lang. We have to motivate each other. Tama, Jam. Thanks, Jam. Pagsikapan pa rin namin po yung um, gold kasi yan yung uh, pangarap namin, eh. Ako hanggang ngayon, hanggang simula pagkabata, pangarap ko talaga gold tulad kay Ati Heidi. Gagawin ko yung best ko po na anuin nilaan ng Panginoon para sa akin po sa Paris po. Sana maging malakas pa rin yung mga katawan namin po at sikap pa rin sa pagtitraining hanggang makuha yung nasam ng lahat ng atleta po, yung medalya po. Pinuri rin ni Heidi ang mga boxer na nakakupo ng medalya sa kanilang unang sabak sa Olympics. Inamin kasi ng mga ito, si Diaz ang naging inspirasyon nila. Uh, nagbigay ako ng inspirasyon, pero talagang prepared kayo. Prepared kayo mentally, emotionally, kaya kayo nandyan. Nanalo kayo ng medal sa Olympics. At uh, um, ayun, pangarap niyo to eh. And you really work hard. Kung tatanungin ng mga nagmedalya para tuloy-tuloy raw ang magandang performance sa Olympics, nais nice nilang magkaroon na rin ng weightlifting at boxing sa mga collegiate leagues tulad ng UAAP at NCAA. Marami po kasing mga boksingero na magagaling pero gusto nila gusto din nila mag-aral. Halos pili lang po kasi yung mga school na university na nagbibigay ng scholarship po sa boxing. So sana po i-open din po nila yung ibang mga university at school po. Sa laki ng cash incentives at pledges na nakatakda nilang matanggap, tutulungan ng financial advisors ang ating mga medalist ang ABAP o Association of Boxing Alliances of the Philippines magbibigay ng mga gagabay sa paghawak ng pera ng mga atleta. May mga financial advisor na rin si Heidi Lit. I have to admit na hindi ako forever sa pagiging atleta and I have to admit na masyado akong focus sa pagiging atleta at hindi ako masyadong magaling sa pagmamanage ng pera at kailangan ko ng advice ng uh, financial advisor. Sanima Refra, Nakatutok, 24 oras. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede nyo ring kami makasama sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.